Kaya mo bang patawarin ang totoong pumatay sa kaisa-isa mong anak? O mas pipiliin mo na lang na magiganti at ubusin ang lahi nila kesa ang patawarin siya? Magandang araw po sa inyo, Sir Blair, at pati na rin po sa mga giliw niyong tagapakinig at taga-suporta sa inyong channel. Ang kwentong ibabahagi ko ay naganap sa liblib na baryo sa probinsya ng Cotabato, kung saan dito nagsimula ang lahat at kung paano ko tinanggap ang lihim ng pamilya ko. Kung paanong ang bunga ng pagkakamali noon ng angkan ko ay ako ang sumalo para sa kabayarang walang kapatawaran. Ito rin ang naging dahilan upang maging isa kong ganap na antingero at manunugis ng mga aswang. Upang mas maunawaan niyo po ang lahat, ako nga pala si Dondon. At ito ang aking kwento. The Voice Addict. Barok, ginawa ko na ang lahat. Ngunit hindi bumababa ang lagnat ni Noel. Gawin niyo po ang lahat para iligtas ang anak ko. Nakikiusap po ko, Nanay Marina. Hindi po ba't magaling kayong albularya? Lahat ng sakit ay kaya niyong pagalingin. Hindi ho ba? Kaya naniniwala po ko magagamot niyo po ang anak ko. Ngunit hindi ito simpleng sakit lamang, Barok. Tay, hindi ko na po kaya. Sobrang sakit na po ng ulot katawan ko. Hindi ko na po kaya talaga. Kaya mo yan, anak. Tiisin mo ang sakit. Huwag ka mag-alala. Gagamutin ka ni Nanay Marina. Di ba nangako ko sa'yo noon na dadaling kita sa dagat? Pagkatapos mamamasyal tayo ron. Hindi mo iiwan si tatay, di ba? Nakikiusap ako sa'yo, Noel. Lumaban ka. Lumaban ka, anak. Barok, huwag mo nang piliting lumaban ang anak mo. Hindi na talaga niya kakayanin. Ayaw nang tumanggap ng gamot ang katawan niya. Huwag niyo sabihin yan! Gagaling ang anak ko! Teka, ano to? Bakit may ganito? Bakit may ganito? Bakit nagiging asin ang pawis ng anak ko? Ano to? Tapos ang balat niya parang nalalapnos. Diyos ko, natatanggal ang balat niya. Nanay Marina, ano po ba talaga nangyayari sa anak ko? Binabarang siya, Barok. Ginamitan siya ng asin na kayang pumatay sa biktimang tatamaan nito. Hindi pagkaraniwan ang lakas ng pambabarang, at sa tuwing ginagamot ko ang anak mo, mas lalong dumarami ang butas sa balat niya. Barang? Paano nangyari yun? Sino naman ang babarang sa anak ko? Malakas ang kutob kong isa sa mga taong may galit sa'yo. Binalikan ka niya sa pamamagitan ng barang at nadamay labang ang anak mo. Oras na lang ang inihintay ng anak mo. Kaya magpakatatag ka, Barok. Unti-unti nang kinakain ng asin ang laman niya. Kaya magpaalam ka na kay Noel. Magpaalam ka na sa anak mo. Hindi. Hindi maaari ito. Hindi mamamatay ang anak ko. Sige na, Nanay Marina, parang awa niyo na po. Iligtas niyo ang anak ko. Hindi siya pwedeng mamatay. Hindi mo na kailangang lumuhod, Barok. Ikinalulungkot kong sabihin sa iyo. Ngunit hanggang dito na lamang ang kaya ng kapangyarihan ko. Wala na akong magagawa sa kalagayan ng anak mo. Hindi. Wala kang silbi. Ang iba na papagaling mo. Ngunit ang anak mo, hindi. Kapag merong nangyaring masama sa anak mo, pagsisisihan mo ito. Tandaan mo yan. Hindi ka totoong manggagamot. Sinungaling ka! Tay, huwag po kayong magalit kay Lola. Wala po siyang kasalanan. Kasalanan
kasalanan po to ng taong bumarang sa akin. Diyos ko, anak. Nagsusuka ka na ng dugo. Ang balat mo unti-unti na rin namumutas na dahil sa mga asin. Wala man lang akong magawa para sa'yo. Patawarin mo ko, anak. Nagkaroon ka ng amang walang silbi. Patawad! Tay, hindi ko na talaga kaya. Hirap na ako. Paalam, Tay. Huwag po kayong magtatanim ng sama ng loob sa mga tao. Nakikiusap ako sa inyo, Tay. Hindi. Huwag mo sabihin yan, Noel. Gagaling ka. May awan, Diyos. Pagagalingin ka niya. Diyos ko, ako na lang. Huwag na ang anak ko. Ako na lang ang kunin niyo. Ang anak ko na lang ang meron ako at siya na lang ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Huwag niyo po sana hayaan mawala siya sa akin. Nakikiusap po sa inyo, Panginoon. Huwag ang anak ko. Tay, patawad po. Hindi ko na po kayo masasamahan sa dagat. Lumaban ka, anak. Lumaban ka. Kaya mo yan. Lumaban ka. Kahit yakap ni Mang Barok si Noel, ay wala siyang nagawa nang magsimulang magkikikisay ang katawan nito, kasunod ng pagtirik ng mga mata ng kanyang anak. Tuluyang bumagsak ang kamay ni Noel na nakayakap sa batok ng kanyang ama. Indikasyong tuluyan na itong namaalam. Pagpikit ng mga mata ni Noel, sumabog din ang galit ni Mang Barok. Nanginginig ang kanyang kamay habang yakap pa rin ang katawan ng anak. Paulit-ulit niyang isinisigaw ang pangalan nito, pati na ang sumpang hahanapin niya ang taong bumarang sa kanyang anak. Barok, nakikirabay ako sa pagkawala ng anak mo. Hindi ko rin ito kagustuhan. Kasalanan niyo to. Ginusto niyo to. Wala na akong maibayad sa inyo kaya pinabayaan niyo siya. Hindi kayo totoong manggagamot. Umalis na kayo rito. Umalis na kayo sa loob ng pamamahay ko dahil kung hindi, papatayin ko kayo at isasabay ko kayo sa libing ng anak ko! Nang hindi umalis sa kinatatayuan si Lola Marina, tumayo si Mang Barok at kinaladkad niya ang matanda palabas ng bahay niya. Habang ang mga taong nakikiusyoso sa mga nangyayari ay pinagbalingan din ito ng galit. Ay kayo! Anong tingin-tingin nyo, ha? Gusto nyo bang makita kung paano namatay ang anak ko? Pues, ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko kayo papatayin lahat! Ay, Diyos ko. Magsipag-alis na muna kayo mga kasama. Sige na. Kumuha na ng itak si Barok. Tumakbo na kayo. Bilisan niya. Tuluyang nagwala ang isang ama na nawala ng anak. Nagsama-sama ang mga hinanakit niya sa mga tao nang maalala niya na kahit isa sa kanila ay walang tumulong sa kanya para iligtas si Noel. Nagsipulasa naman ang mga tao nang makitang may dalangang itak si Mang Barok. Ngunit hanggang sa tarangkahan lang ito ng bakuran niya. Wala nang sasakit pa sa isang ama ang nawala ng anak. Lalo na kung ito ay pinatay ng isang taong may alam na itim na karunungan. Isang mambabarang na marami nang pinapatay ng walang kalaban-laban. Sa pagkakataong yon, napuno ng galit ang puso ni Mang Barok at inisip niya na ang lahat ng mga tao na nakapaligid sa kanya ay mambabarang na kailangan niyang patayin.
Kaya mas pinili niyang tumira sa sementeryo sa puntod mismo ni Noel upang lumayo sa mga bagay na makakapagpaalala sa kanya ng kalupitan ng mundo. Huwag kang mag-alala, anak. Hahanapin ko talaga ang hayop na may gawa nito sa'yo. Papatayin ko siya. Papatayin ko siya. Masyadong dinamdam ni Mang Barok ang nangyari sa kanyang anak at nawala ng direksyon ang buhay niya. Isang gabi, umuulan noon, kumukulog at kumikidlat. Habang nakahiga ang lasing na si Mang Barok, bigla itong inatake ng kakaibang nilalang na mukhang ibon na uwak. Sa dami ng tinamo nitong sugat, himala itong nakaligtas dahil sa tulong ni Lola Marina. Ginamot ng matanda si Mang Barok hanggang sa makalimot ito sa sakit ng pakawalan ni Noel. Kahit na nga lumipas ang maraming taon mula nang mangyari ang trahedyang yun sa buhay ni Mang Barok, tuluyan itong nagbago at naging isang malupit na pinuno ng mga tanod. Isang samahang nagpapatupad ng katahimikan sa loob ng baryo. Ngunit ang katahimikang yun ay may kakaibang lagim na nangyayari sa loob ng baryo, kung saan ang sino mang papasok na tindero ng asin sa lugar na yun ay hindi na nakakalabas ng buhay. Ito ang kwento sa akin ng kaibigan kong si Arman habang nasa labas kami ng arko ng baryo ng Eliao. Sus naman, Arman. Puro kalokohan lang nasasagap mong kwento tungkol kay Mang Barok eh. Nung nakaraang araw, pumasok ako sa baryong yan. O tignan mo, buhay pa ako hanggang ngayon, di ba? Ay nako, bahala ka nga kung ayaw mo maniwala sa akin. Basta totoo ang sinasabi ko sa'yo. Naging malupit na tagapagpatupad ng seguridad si Mang Barok magmula nang mamatay ang kanyang anak. Simula rin noon, galit na rin siya sa mga tindero ng asin. Dahil kapag nakakakita siya noon, naaalala niya ang anak niya. Sus, doon natatakot sa kanya. Tao lang din siyang kagaya natin. Isa pa, normal lang sa isang pinuno maging malupit sa mga tao kasi nga may pinoprotektahan siya, di ba? Ewan ko sa'yo, bahala ka na nga sa gusto mong isipin. Sinasabi ko lang kung ano ang naririnig ko sa mga kapwa natin tindero ng asin. Nagkataon lang na hindi ka nakita ni Mang Barok, kaya buhay kang nakalabas sa lugar na yon. Kalokohan lamang yung mga pinagsasabi mo, Arman eh. Kung may ganyang nangyayari sa loob ng baryong yan, madali nang magsumbong sa mga pulis, di ba? Imposible namang walang magreklamo, pambira ka. Ang kaso nga doon, walang nagrereklamo dahil bigla na lang silang naglalaho na parang bula. As in, wala talagang nakakalabas ng buhay sa lugar na yan. Kaya nga iniiwasan ng mga tao na pasukin ng lugar na yan eh. Ang hirap kasi sa'yo, palagi mo na lang pinapairal ang katigasan ng ulo mo. Ewan ko ba sa'yo? Weh, sinasabi mo lang yan para hindi tayo tumuloy sa loob ng baryong yan. Ganito, patutunayan ko sa'yo na walang katotohanan ang kumakalat na balita tungkol sa lugar na yan. Kaya tara na, sasama ka ba sa akin o hindi? Kung ayaw mo, iiwan kita dito. Mas maraming mabangis na nilalang sa labas ng baryong to. Ikaw din. Mas masakit ang malapa ng hayop kaysa ang makaharap si Mang Barok. Halata sa mukha ng kaibigan kong si Arman ang pagdadalawang isip na sumama sa akin. Dahil yon sa kumakalat na balita tungkol kay Mang Barok na naging malupit sa kagaya naming tindero ng mga asin. Pero ako kasi, hindi ako naniniwala sa kwento lang. Ang gusto ko, masasaksihan talaga ng mga mata ko. Saka lang ako maniniwala. Ako yung tipo ng taong hindi pumapayag nang hindi nalalaman ang mga bagay na nagpapagulo sa isip ko. Talagang gumagawa ako ng paraan para lamang mahanapan ng kasagutan ang mga tanong ko. Isang ugaling madalas na kinaiinisan sa akin ni Arman. Ang lugar naman na tinutukoy ni Arman ay ang liblib na baryo ng Eliao sa probinsya ng Cotabato. Sikat ang lugar na ito dahil sa maraming kumakalat na kakaibang kwento tungkol sa malupit na pinuno ng mga tanod na si Mang Barok. Nang mga sandaling yon ay pasado 10:00 na ng tanghali
at itinutulak namin noon ang kariton na puno ng mga asin. Handa na akong pasukin ang iniiwasang baryo upang alamin ang mga nakatagong lihim doon. Bukod sa pagtitinda ng asin, palihim din akong nagmamatsyag dahil sa labas ng baryong ito natagpo ang patay ang mga magulang ko. Ang ibig bang sabihin ng pananahimik mo dyan hindi ka talaga sasama sa akin, ha? Oo, ikaw na lang ang mag-isang pumasok dyan. Gusto ko pang mabuhay, no? Sus, ikaw talaga kahit kailan, napakaduwag mo. Halika na rito, sumama ka na sa akin. Ayaw mo bang malaman kung may katotohanan ba o wala ang kumakalat na kwento tungkol sa lugar na to? Ikaw rin. Kung ayaw mo talaga, hindi naman kita pipilitin Pero iiwan talaga kita rito ha. Huwag mo lang akong isusumbong kay Lolo Ulap ha. Dahil kapag ginawa mo yun, konyat ka talaga sa akin. May bit din na ipinagbabawal sa akin ni Lolo Ulap na pumasok sa baryo na yon. Ito ay dahil sa nangyari sa mga magulang ko. May 15 taon na ang nakakalipas magmula nang matagpo ang patay ang mga magulang ko sa labas ng baryo. May tama sila ng saksak sa dibdib. Ang sabi ng mga pulis noon na nag-imbestiga sa pagkamatay nila, naging kasangkapan daw ang mga magulang ko sa isinasagawang ritual ng mga kulto. Pero hindi ako naniniwala roon. At pagkalipas nga ng ilang taon, muli kong pinabuksan ang kaso nang hindi alam ni Lolo Ulap. Ito ang dahilan kung bakit palihim akong nag-iimbestiga sa lugar na yon. Si Lolo Ulap ay isang mag-aasin na nagsusupply sa palengke. Kami naman ni Arman, ang tindero niya, na siya ko namang ginamit na dahilan upang malaya akong makapagmatsyag sa paligid ng baryo. Maya-maya pa ay dahan-dahan ko nang itinulak ang kariton at iniwan si Arman sa labas ng arko ng baryo. Ngunit hindi nagtagal, narinig kong sumigaw ito at humabol sa akin. Sandali, Tonton! Sandali! Hintayin mo ako! Sasama na ako sa'yo! Oh, akala ko ba ayaw mo sumama? Sasama na lang ako sa'yo. Kaysa mapagalitan pa ako ni Lolo Ulap. Sigurado ka ba? Baka napipilitan ka lang. Pwede ka pang umatras. May magagawa pa ba ako para umatras? Ay naku, pambira ka talaga, oh. Nakakainis ka kahit kailan. Ang tigas ng ulo mo. Porque alam mong hindi kita matitiis Oo na. Basta hindi kita pinilit na sumama sa akin ha. Walang sisiyan ha. Sige na, tara na. Dahil pang sinasabi. Wala nang nagawa ang kaibigan ko, kundi ang sumama sa akin, Sir Blair, papasok sa baryo ng Eliao. 2 oras na kaming naglalakad, ngunit wala kaming nakikitang bahay na nakatayo sa gilid ng daan. Tanging matataas na mga puno lang ang nakikita naming nakatayo doon. Kaya naman, itong si Arman ay tuluyan ng kinapitan ng takot sa katawan. Don, ano? Sigurado ka ba talaga sa lugar na to? Kakaiba kasi ang aura ng paligid Parang ang bigat. Huwag na kaya tayong tumuloy. Nakakatakot ang lugar na to Tinan mo, kinikilabutan ako. Anak nang, ngayon pa ba tayo aatras, Arman? 2 oras na tayo naglalakad, kaya ituloy na natin to. Hindi ko ipinalata kay Arman na natatakot na din ako. Ang totoo, hindi pa talaga ako nakakapasok sa lugar na ito. Nagsinungaling ako kay Arman para maniwala itong walang panganib sa loob ng baryo na yon. Sa unang tingin, para itong paraiso. Subalit iba ang hatid nito sa sino mang makakakita sa lugar. Para bang may hatid na kilabot na mahirap ipaliwanag. Ilang sandali pa, nagsalita si Arman. Pawisan ang kanyang noo at basa na rin ng pawis ang kanyang damit. Don, ay, magpahinga na muna tayo. Pagod na ako. Kanina pa tayo naglalakad Ang sakit na ng mga paa ko. Sige, mabuti pa nga. Halika, doon tayo maupo sa malaking ugat sa ilalim ng punong yun. Nilapitan namin ang lugar na pwede naming pagpahingahan at nang makaupo kami ay muling nagsalita si Arman. Ano ba kasi pumasok sa isip mo?
At gusto mong makita ang lugar na to? Wala naman. Basta, gusto ko lang pumunta rito. Ikaw umamin ka nga sa akin, Dondon. Hindi ka pa ba nakakapasok sa baryong to? Ano, tama ako? Teka, paano mo nalaman yun? Don, kilala kita. Alam ko nagsisinungaling ka sa akin kanina pa. Alam ko rin na may iba ka pang dahilan kung bakit ka narito. May kaugnayan ba to sa nangyari sa mga magulang mo? Chong. Pasensya ka na kung di ko sinabi sa'yo ha. Anak nang sabi ko na nga, Abe. Kung alam ko lang na may plano ka palang ganyan, di na sana ako sumama sa'yo. Mapapagalitan ako ni Lolo Olaf dahil sa ginagawa mo eh. Alam mo namang ayaw niyang makialam ka sa investigasyon sa pagkamatay ng mga magulang mo dahil delikado. Anong gusto mong gawin ko? Manahimik na lang. Tumunga nga. Hindi nga umuusad ang investigasyon ng mga pulis tungkol sa pagkamatay nila eh. Hindi pwede yun. Kailangan may gawin na ako. Isa pa, alam ko namang hindi mo ako isusumbong kay Lolo Ulap, di ba? Oo nga, nandun na tayo. Pero hindi ka ba nag-aalala sa kaligtasan nating dalawa? Siyempre nag-aalala. Di ba klaseng tanong yan? Kung nag-aalala ka, bakit nagpunta ka pa rin dito? Alalahanin mo, hindi lang si Mang Barok ang kailangan nating iwasan dito, kundi ang mga ibong uwak na sumasalakay sa mga tao para kunin ang mga mata nila. Eh paano kung tayo naman ang atakihin nila? Anong laban natin sa kanila? Sige nga, mag-isip ka naman. Arman, pwede ba? Huwag mong problemahin ang hindi pa nangyayari. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Pambira, oo. Hindi tayo mapapahamak. Basta't magtiwala ka lang sa akin, okay? Bukod sa pagiging misteryoso ng lugar na yon, Sir Blair, may mga hayop rin na kakaiba ang paraan ng pamumuhay. Kagaya na lamang ng mga uwak na sinabi ni Arman. Bigla silang sumasalakay sa mga tao at tinutuka nila ang mga mata ng mga taong makikita nilang nagpagala-gala sa lugar na yon. Ang lahat ng mga yon ay gusto kong malaman kung may katotohanan ba talaga o wala, dahil naniniwala akong may kaugnayan din sila sa pagkamatay ng mga magulang ko. Pagkalipas ng ilang minuto, habang nagpapahinga kami sa ilalim ng puno, bigla naman akong nakarinig ng huni ng mga langaw. Ilang di pa lang ang layo nito sa kinaroroonan namin. Arman, para bang may pinagkakaguluhan ng mga langaw sa bandang yun, oh? Tara, tignan natin. Oo, naku, wag na. Wag na doon. Natatakot ako eh. Baka kung ano pa yan eh. Halik ka na, parang titignan lang naman eh. Hinila ko ang kamay ni Arman para lapitan ang kinaroroonan ng malakas na ingay ng mga langaw. Ganun na lamang ang panlalaki ng mga mata namin nang tumambad sa paningin namin ang bangkay ng isang lalaking nakasuot ng unipormeng pampulis. Nanginginig ang mga kamay ko nang tumingin ako sa muka ni Arman. Bakas din ang takot sa muka nito habang hindi mapakali sa kinatatayuan. Don, totoo ba itong nakikita natin? May bangkay dito sa kakawiyan. Oo, Arman. Bangkay nga ito ng isang lalaking pulis. May pinatay sa lugar na to at batay sa itsura ng katawan niya. 2 linggo na siyang nakaiga sa lugar na yan. Diyos ko, Arman. Mukhang tama nga yung naririnig mong kwento tungkol sa baryong to. Totoong mapanganib ang lugar na to. Sabi ko naman kasi sa'yo eh. Totoong kumakalat na kwento tungkol sa lugar na to. Hala ka, natatakot talaga ako. Baka matulad tayo sa nangyari sa pulis na yan. Umalis na tayo dito, Don. Hindi mo na tayo aalis dito. Dahil sa mga natuklasan natin, natitiyak kung may tinatago talagang lihim ang baryong to. Mukhang hindi tao may gawa sa katawan ng pulis na yan. At yun ang aalamin natin. Don naman! Hindi ka ba nag-aalala sa buhay natin? Paano kung tayo naman na mapahamak dahil sa ginagawa mong yan? Hindi ka ba nakokonsensya, Arman? May namatay dito tapos tayong nakakita. Karapatan niyang makamit ang hustisyang nararapat para sa kanya. Kagaya naman nangyari sa mga magulang ko. Don, hindi ka pulis para itaya ang buhay mo sa investigasyong wala namang sapat na batayan. Kaya tumigil ka na sa pangingialam mo sa buhay ng taong yan. Mapapahamak tayo sa ginagawa mo eh. Kaya tara na.
Umalis na tayo rito, pambira ka, oo! Teka, sandali lang. Bitiwan mo nga muna ang braso ko. Titignan ko muna kung anong pangalan niya. Baka isa siya sa pulis na umahawak sa kaso ng mga magulang ko eh. Huwag na! Umalis na tayo rito! Baka may makakita pa sa atin dito at mapagbintangan pa tayo pumatay dyan! Naku, marami pa ako mga pangarap sa buhay. Ayokong makulong, kaya halika na. Lumayo na tayo rito, parang awa mo na! Wala na akong nagawa nang hilahin ako ni Arman palayo. Agad naming tinungo ang kariton at itinulak yon. Ngunit natigilan kami sa pagakbang nang marinig namin ang yabag ng mga paa mula sa likuran namin. Paglingon ko, nakita ko ang mga lalaking may hawak na batuta. Kinabahan ako nang mapagtanto kong mga tanod sila. Batay sa suot nilang uniforme. Kung hindi ako nagkakamali, ang lalaking nasa unahan ng mga tanod na balbas sarado ay walang iba kundi si Bambarok. Maya-maya pa nagsalita ito habang nakatutok sa amin ang batuta nito. Hoy kayo! Tumigil kayo! Napakunot ang noo ko dahil sa maotoridad na utos nito. Humarap kami sa kanila habang nagmamadali ang mga ito sa paglapit sa amin. Dahil dito, biglang nag-alala ang kaibigan kong si Arman. Don, anong gagawin natin? Nariyan na sila. Tsak na magtatanong sila kung anong ginagawa natin dito. Huminahon ka lang kasi. Akong bahala sa kanila. Pabayaan mo akong dumiskarte. Eh paano kung nakita nila tayo na nanggaling sa kakawiyan, sa kinaroroonan ng bangkay? Don, malaking gulo to. Arman, ano ka ba? Pwede bang tumahimik ka na muna? Mas talo lamang ako natataranta sa'yo eh. Magkunwari ka na lang na wala ka nakita. Kailangan nating harapin sila ng kalmado. Dahil kapag nagpakita tayo ng takot sa kanila, iisipin nila na meron tayong ginawang masama rito. Naintindihan mo? Hindi na nga nagsalita pa si Arman at pumesto siya sa likuran ko. Pagkatapos ay hinintay naming makalapit ang mga lalaki sa pangunguna ni Mang Barok. Maya-maya pa ay huminto sila sa paglalakad. Halos mabingi ako sa tibok ng puso ko dahil sa pag-aalala, lalo na nang magsalita ang pinuno ng mga tanod. Hoy kayo! Sino nagsabi sa inyo pumasok kayo rito para maglako ng mga asin? Hindi niyo ba alam na mahigpit na pinapatupad dito na bawal ang asin sa baryong ito? Pasensya na po kayo, Manong. Kasi po naligaw lang kami. Hindi po namin alam na bawal pala rito ang asin eh. Kalokohan! Hindi ako naniniwala sa'yo. Lumang style na yan at hindi na yan kikita sa amin. Alam namin sinadya niyong pumasok dito para magtinda ng asin, hindi ba? Naku, nagkakamali po kayo, Manong. Totoong naligaw lang po kami sa baryo nyo. Ang totoo nga niyan eh. Balak na nga po sana naming umalis eh. Kaya lang dumating po kayo eh. Sinungaling ka! Isang malaking kasinungalingan ng mga pinagsasabi mo. May nakakarato na sa labas ng baryo na bawal pumasok dito ang tindero ng asin. Kaya hindi niyo ako maluloko. At teka, sandali lang naman po, Manong. Huwag naman po kayong magalit sa amin. Kung tutusin naman po wala kaming nakikitang mali sa ginagawa namin eh. Nagtitinda lang naman po kami ng mga asin eh. Sa wakas inamin niyo rin. Hindi talaga kayo naliligaw at sinadya niyong pumasok dito para magtinda ng asin. Hindi ko palalampasin ang kalapastanganan ninyo. Hala, sige mga kasama. Kunin niyo ang kariton nila at mga asin. Pagkatapos, ay ibuhos niyo sa kanal. Bilisan niyo! Teka, wag! Huwag niyong gagawin to sa amin. Kung itatapon niyo lang itong mga asin, paano na puhunan namin? Pakawalan niyo na lamang kami. Taalis na kami rito ng tahimik. Wala akong pakialam sa puhunan ninyo. Tumutupad lang ako sa tungkulin ko bilang pinuno ng mga nagro-rondang tanod dito. Isa pa, nagsinungaling kayo sa akin eh. Kaya naniniwala ako may masama kayong binabalak sa lugar namin. Sige mga kasama, itapon ang asin nila. Teka nga, ano bang klaseng mga tao kayo? Mas gugusto niyong itapon ng mga asin kaysa pakinabangan ng mga tao, ganun ba? Oo! Dahil para sa amin ang asin ay isang sumpa. Sige mga kasama, dakpin ang dalawang yan at ikulong doon sa barangay. Pagkatapos huwag palalabasin. Gutumin hanggang sa mamatay ang mga yan. Huwag niyo kaming hawakan! Lumayo kayo, ano ba? Bitiwan niyo kami! Bitiwan niyo ako!
Mga hayop kayo! Bitiwan niyo ako! Huwag niyo silang pakakawalan at ipagkalat niyo sa mga tao na may dala silang sumpa. At sino ka para gawin sa amin to, ha? Hindi naman ikaw ang kapitan dito, ha? Para magpatupad ka ng batas sa sinasabi mo. Hindi nga ako kapitan dito. Pero ako na pag-utusang huliin ng mga taong kagaya ninyo. Tungkulin kong pangalagaan ang mga tao rito. Laban sa mga asin na may dala ng kamalasan sa buhay namin. Kayong mga tindero ng asin para sa amin, isa kayong salot na pumapatay ng mga taong walang kalaban-laban. Hindi ko naiintindihan noon kung ano ang batayan nito para sabihing sumpa ang asin. Ngunit kung babalikan ko ang kwento ng buhay ni Mambarok, marahil dahil yun sa asin ang ginamit ng mambabarang para patayin ng anak nito at nagawa nitong linlangin ang mga tao para paniwalaan siya na totoong may dalang kamalasan ang asin. Sa pagkakataong yun, sinamantala ni Mambarok ang paniniwala ng mga tao para magawa niya ang pansarili niyang mga plano. Naririnig mo ba sarili mo? Sinasabi mong ikaw ang namumuno sa pagpapatupad ng katahimikan sa lugar na to? Pero sa nakikita ko, para bang ikaw pa nagsisimula ng gulo rito? Ano sabi mo? Narinig mo naman ang sinabi ko, di ba? O baka naman may gusto ko pang marinig mula sa akin? Bakit nga ba bawal magpapasok ng asin sa lugar nyo? Ha? Bigyan mo nga ako ng sapat na paliwanag para maniwala kami sa sinasabi mo. Sa maniwala ka man o hindi, wala akong pakialam. Basta ang asin, marami ng pinatayan dito. Kung walang asin, walang mambabarang na iiral sa lugar na ito. Marahil kilala niyo na ako at alam niyo ang tungkol sa nangyari sa anak ko. Kaya may sapat akong basihan para itupad ang ganyang batas dito. Sa tulong na rin ng mga tao at ni Kapitan. Kamatayan ang katumbas ng mga asin na dala ninyo. Dahil kung hahayaan ko kayo magtinda rito, maraming buhay ang mawawala. Kaya nararapat lamang sa inyo na parusahan. Hindi! Hindi kami papayag! Wala kaming kasalanan sa inyo! Bitiwan niyo kami! Ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo na! Sirain nyo na ang kanilang kariton at itapon nyo na ang mga asin nila sa kanal! Dahil hawa kami ng ibang mga tanod sa tigkabilaan naming braso, hindi namin sila napigilan. Winasak nila ang kariton namin gamit ang kanilang batuta. Ang mga asin naman ay itinaktak nila sa kanal. Kahit anong pagpupumiglas ang gawin namin ni Arman, ay hindi kami makawala sa kanilang pagkakahawak. Bayaran niyo ang mga asin namin! Dahil kung hindi, malalaman ng mga tao ang mga pinaggagawa ninyo! Yan ay kung makakalabas pa kayo rito ng buhay. Walang tutulong sa inyo rito. Dahil kakampi ko ang lahat ng mga tao rito. Ang sama ninyo! Hindi kayo magtatagumpay! Kapag nakatakas kami rito, sisiguraduhin namin mananagot kayo! Tandaan nyo yan! Hindi na nga kayo makakatakas dito. At sa gagawin namin sa inyo ngayon, tsak na hindi na rin kayo makapaglalakad. Kinabahan ako nang paligiran kami ng mga tanod at pinagtulungan kaming hampasin ng batuta. Sabay kaming bumagsak sa lupa ni Arman habang namimilipit dahil sa labis na sakit ng katawan. Hindi pa roon natapos ang paghihirap namin dahil pinagsisisipa nila kami sa iba't ibang parte ng aming katawan. Napansin ko rin ang dugong umagos sa muka ni Arman mula sa pumutok nitong kilay. Pinagsisihan kong isinama rito ang kaibigan ko at kapag may nangyaring masama kay Arman, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Maya-maya pa ay may biglang sumigaw na matandang babae. Barok! Itigil nyo yan! Huwag kang makialam dito, tumabi ka! Umalis ka sa harapan ko! Huwag mong gawin ito, nakikiusap ako, Barok. Huwag yun sasaktan ng mga batang yan. Bakit hindi ako makikialam sa inyo? Pumasok sila rito na walang paalam. Kaya nararapat lamang silang parusahan. Hindi na makatarungan ang ginagawa mo, Barok. Akala ko ba ay kayo ang nagpapatupad ng katahimikan sa lugar na ito? Bakit nangunguna pa kayo sa pagsisimula ng gulo?
Hindi ko kailangan ng opinyon mo. Kaya huwag kang makikialam dito, tanda. Dahil para sa akin, isa ka lamang inutil na albularya na walang silbi. Kaya kung ayaw mo madamay sa mga yan, umalis ka sa harapan nila. Anong gagawin mo kung hindi ako aalis dito? Sasaktan mo rin ba ako kagaya nila? Nagpapatupad ka ng batas kahit hindi ka naman pulis. Inaabuso mo ang tiwala sa'yo ng mga tao at hindi nila alam na inilalagay mo sa mga kamay mo ang batas. Hindi totoo yan. Tumigil ka na! Gumagawa ka ng maling kwento para may dahilan ka na makatarungan ang ginagawa mong parusa sa mga taong maaabutan mong nagtitinda ng asin. Ang dapat sa iyo, pinaparusahan din. Ikaw ang dapat na makulong. Sa pagkakataong ito, pipigilan na kita. Dahil hindi na tama ang mga ginagawa mo. Hindi rin ito magugustuhan ng anak mo si Noel kung nabubuhay pa siya. Huwag mong madamay-damay dito ang anak ko, tanda. Wala na siya kaya tumigil ka na. Huwag mong sagarin ang pasensya ko. At kapag nasagad ang pasensya mo, papatayin mo rin ba ako? Kung papatayin kita, sana noon pa. Magpasalamat ka. Dahil tumatanaw ako sa iyo ng utang na loob sa pagkakaligtas mo sa akin noon. Kaya buhay ka pa rin hanggang ngayon. Pero hindi ibig sabihin nun, nahahayaan kitang pigilan ako sa mga binabala kong gawin. Tuturuan ko ng leksyon ng mga taong yan. Barok, pwede ba tama na? Tumigil ka na. Nilalabon ka na ng galit mo. Wala silang alam sa nangyari sa anak mo. Maraming taon na ang lumipas. Kalimutan mo na ang nangyari kay Noel. Hindi ko kakalimutan na nangyari sa anak ko. Hindi mo alam ang nararamdaman ko kaya wala kang karapatan na sabihin sa akin ang bagay na yan. Kaya kung ayaw niyo masaktan, pabayaan niyo ako rito. Umalis kayo sa harapan ko. Hindi ako aalis dito. Nakikiusap ako sa iyo bilang nakakatanda sa baryong ito. Ipaubaya mo na sa akin ang dalawang ito. Maawa ka naman sa kanila. Sila'y habak na nagtitinda lamang ng mga asin. Yun na nga eh. Tindero sila ng asin na nagpapaalala sa akin sa nangyari sa anak ko. Kaya tumabi ka na dyan. Huwag mong ubusin ang pasensya ko. Kailangan nila managot sa kasalanan nila. Sapat na ang ginawa ninyong pambubugbog sa mga yan para matuto sila. Hindi ka pa ba masaya? Nawalan sila ng hanap buhay ng dahil sa inyo. May pamilya rin ang mga yan, kaya ano pa ang ipinagkaiba mo sa taong pumatay sa anak mo? Sige ka! Kaya nakikiusap ako sa iyo, Barok. Kahit ngayon lamang, ibalato mo na sila sa akin. Alang-alang na lamang sa ginawa kong pagtulong sa iyo noon. Biglang natigilan si Mang Barok nang sabihin yun ng matandang babae sa kanya. Tumingin din siya sa amin habang nakaupo kami sa lupa. Maya-maya pa ay dinuro niya ang matanda saka ito nagsalita. Sige. Panalo ka, pagbibigyan kita ngayon. Hahayaan kitang kunin sila alang-alang sa pagliligtas mo sa buhay ko nun. Pero ton tatandaan nyo ha. Pagkatapos nito, amanos na tayo. Wala na tayong pakialaman sa isa't isa. At sa oras na pigilan mo ulit ako, masasaktan ka sa akin. Tandaan mo yan, Nanay Marina. Oo, sige. Maraming salamat at pinagbigyan mo ko. Huwag ka magpasalamat sa akin. Nagbabayad lang ako ng utang na loob sa'yo. Isa pa, ang gusto ko paalisin mo sila rito bago sumapit ang gabi. Dahil kapag nalaman ko na nandito pa rin sila, ako mismo ang papatay sa kanila. Hinilabutan ako nang marinig ko yun. At kahit nanlalabo ang paningin ko dahil sa dugong umaagos sa mga mata ko, nakita kong iniwanan muna niya kami ng masamang tingin bago siya umalis kasama ang mga tanod nito. Saka ko lang naalala si Herman at nilapitan nito. Herman, ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Mabuti naman at umalis na sila. Salamat sa matandang babae at iniligtas niya tayo. Nang tuluyang mawala sa paningin namin ang pangkat ni Mang Barok, lumapit naman sa amin ang matandang babae
at inalalayan niya kaming tumayo. Ayos lang ba kayong dalawa, ha? Kaya niyo ba tumayo? Halina kayo. Sumama kayo sa akin sa bahay. Salamat po, Lola. Walang ano ba yun. Tara na. Nang malagyan ng gamot ang mga sugat ninyo. Paika-ika kaming naglakad noon at iniwan namin ang aming kariton sa gilid ng daan. Saka kami sumunod sa matandang babae na nakilala namin sa pangalang Lola Marina at batay sa narinig ko ay isa siyang albularya. Pagkalipas ng ilang minutong paglalakad, narating namin ang kinaroroonan ng isang maliit na bahay kubo na gawa sa kawayan at anahaw. Nakatayo ito sa gitna ng mga nyog at napapaligiran ng mga halamang gamot hanggang sa loob ng bakuran nito. Pagpasok namin sa bahay ni Lola Marina, nagmadali ito sa pagkuha ng palangganang may laman na malinis na tubig at tela. Nilinisan niya ang mga sugat namin at nilagyan ng langis na gawa sa katas ng bulaklak ng sampagita. Habang ginagamot niya ang mga sugat namin, hindi niya naiwasang hindi kami pagalitan. Ano ba kasi pumasok sa isip nyo at nagpunta kayo rito? Hindi nyo ba alam na mapanganib ang lugar na ito? Alam po namin ang kwento tungkol sa baryong to, kaya lang ito po kasing kaibigan ko eh. Hindi siya naniniwala sa kwentong kumakalat sa lugar na to. Kaya naisipan po niyang pumasok dito para malaman kung may katotohanan ba ang balita. Wala naman po ako nagawa para pigilan siya. Pasensya ka na, Arman, ha. Lalong-lalo na po sa inyo, Lola Marina. Pati po kayo nadamay sa galit ni Mang Barok. Hindi ko po alam na aabot sa ganitong katigasan ng ulo ko eh. Di po ako makapaniwalang may katotohanan nga kumakalat na balita tungkol sa kanya. Pati paninda po namin, hindi po nila pinalampas. Hindi ko tuloy alam kung paano ko ipapaliwanag kay Lolo Ulap ang mga nangyari sa amin ngayon. Isang malaking aral na ang nangyari sa inyo ngayon. Sana hindi na ito maulit. Tandaan nyo, hindi maganda ang pumasok sa isang lugar na alam nyong may panganib na naghihintay sa inyo. Isipin nyo muna ang kaligtasan ninyo. Paano kung napahaba kayo rito? Walang makakaalam na pinatay na kayo sa baryong ito. Kaya nga po nagpapasalamat kami sa inyo, Lola Marina. Dahil iniligtas niyo po ang buhay namin ni Dondon. Walang ano ba yun? Ang mahalaga ay nailigtas ko kayo mula sa kamay ni Barok. Iniiwasan siya ng mga taga rito dahil mapanganib siya. Walang nangangahas na kalabanin siya dahil sa mga alaga niyang uwak. Ho? Ano pong meron sa uwak? Ang mga uwak kayang utusan ni Barok para pumatay ng tao. Ipaalam nyo sa iba ang mga sinabi ko sa inyo para magsilbi itong babala upang hindi na maulit ang pangyayaring ito. Opo, Lola Marina. Makakaasa po kayong malalaman to ng mga tao. Wala man lang po bang nagagawa ang kapitan nyo para pigilan si Mang Barok? Wala. Dahil maging ang kapitan namin dito ay takot sa kanya. Ho? Ibig pong sabihin, si Mang Barok nga po ang pumapatay sa mga taong nagkakamaling pumasok dito? Tama. Ganun na nga. Nako, kung di po kayo dumating, mangyayari din po sa amin yung nangyari sa pulis na natagpuan namin patay kanina. Maaring ipinalapa siya sa mga ibong uwak dahil sa mga tama niya sa katawan. Tama po ba? Anong sabi mo? May nakita kayong bangkay ng pulis? Opo, Lola Marina. Bago dumating si Mang Barok, may nakita kaming bangkay ng isang pulis na naaagnas na sa tagong bahagi ng Kakauyan malapit po doon sa may daan. Pero kapansin-pansin po ang malalalim na sugat nito na para bang nanggaling po sa tuka ng ibon. Diyos ko. Ibig sabihin may bago na naman biktima. Ang huling natatandaan ko, may mga pulis nga na pumasok dito sakay ng kanilang owner para mag-imbestiga tungkol sa kwentong kumakalat sa lugar na ito. Pagkatapos kinabukasan, natagpuan na lang ang sasakyan nila na inabandon na malapit sa ilog. Ngunit wala ng taong nakasakay roon. Maaaring ang pulis ang nakita nyo ay isa sa mga taong nakasakay sa owner na yon. Hala, grabe na pala talaga ang nangyayari sa lugar na to. Pati mga pulis kayang-kaya nilang saktan.
Ni walang nagawa ang baril ng mga pulis na yun para ipagtanggol ang sarili nila? Walang magagawa ang baril nila kung sasalakayin sila ng napakaraming uwak. Bago pa man sila makapatay ng isa, tiyak na may papalit na para umatake sa kanila. Kaya kayo mag-iingat kayo. Kailangan nyo na makaalis dito bago pa sumapit ang gabi. Hindi pa rin po ako makapaniwalang totoong may mga uwak na pumapatay ng tao. Subalit isa lamang silang ordinaryong mga ibon. Paano po sila nauutusan ni Mang Barok? Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam kung paano nauutusan ni Barok ang mga uwak. Ngunit isa lang ang sigurado ko. Ang mga nilalang na pumapatay ng tao ay hindi maituturing na isang ordinaryo. Kapag kumain na sila ng parte ng katawan ng tao, ibig sabihin, kabilang na sila sa angkan ng mga aswang. Aswang? Naku naman, Dondon. Ano ba itong pinasok natin? Parang ang hirap paniwalaan. Kahit ako, Arman, hindi rin ako makapaniwalang may mga gayetong nilalang na naninirahan sa lugar na to. Kung nauutusan ni Mang Barok ang mga uwak para pumatay ng tao, nangangahulugang may taglay na kapangyarihan si Mang Barok. Tama ka, Dondon. Yan din ang kutob ko, ngunit hindi ko alam kung anong uri ng kapangyarihan ang taglay niya. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming tao na ang natatakot sa kanya at nagbubulag-bulagan sa mga nangyayari. Bukod pa rito, mas marami pa siyang tauhan kaysa sa mga alagad ng gobyerno, kaya mahirap talaga siyang kalabanin. Ang pagkakaligtas ko sa inyo ay maituturing nyo ng pangalawa yung buhay. Dahil sa mga natuklasan namin, bigla kong naisip ang mga magulang ko. Paano kung ang mga ito ay biktima pala ng aswang na sinasabi ni Lola Marina at ang nasa likod ng kanilang pagkamatay ay maaaring si Mang Barok? Dahil dito, isang plano ang nabuo sa isip ko. Yun ay ang alamin kung tama ba ang hinala ko sa pagkatao ni Mang Barok. O sige na, nakakaalis na kayo. Paano po kayo? Hindi po ba kayo aalis sa baryong to? Sumama na po kaya kayo sa amin. Mas kailangan ako rito. Isa pa, kaya kong ipagtanggol ang sarili ko. Kaya wag niyo akong alalahanin. Ang magagawa na lamang ninyo para sa akin ay ang balaan ng mga tao tungkol sa lugar na ito. Hala, sige na. Umalis na kayo at mag-iingat kayo sa daan. Pagkatapos naming magpasalamat sa matandang babae, ay tumuloy na rin kami. Binalikan namin ang nasira naming kariton at binaybay ang daan palabas ng baryo. Hapon na yon at ilang oras na lang ay malapit ng dumilim. Paika-ika kami noon sa paglalakad habang magulo ang isip namin ni Arman. Hanggang sa may napo na kami sa Impapawid at si Arman ang hindi nakatiis. Dondon, parang may sumusunod sa atin ah. Tumingin ka sa taas. Huwag kang pahahalata. Huwag mo siyang titignan. Bilisan mo ang paglalakad at maging alerto ka sa paligid. Dahil sa uwak na nakasunod sa amin, ay mas pinilisan pa namin ang paglalakad. Kaya lang, wala kaming kaalam-alam noon na unti-unti na palang nagpapalit ng anyo ang uwak. Kahit maliwanag pa ang paligid. Naging taong uwak ito na may mapupulang mga mata at matutulis na mga kuko. Bigla na lamang itong bumulusok ng lipad para atakihin kami. Ako agad ang pinuntirya niya, ngunit nang lumapat ang tuka niya sa sugat ko, natigilan ito dahil sumalubong sa pang-amoy niya ang amoy ng bulaklak ng sampagita mula sa langis na ipinahid sa amin ni Lola Marina. Dahil sa pagiging albularya ng matanda, ang mga sangkap na ginamit nito ay kontra pala sa mga aswang. Bumagsak ang uwak sa lupa habang nagkikikisay ang katawan. Bumalik na nga ito sa pagiging uwak sa isang iglap. Nasunog ito at naging abo. Dala ng labis na takot, kumaripas kami ng takbo papalayo sa lugar na yon. Pagdating namin sa bahay, saka lang kami nakapag-usap ni Arman. Diyos ko, nakita mo ba yun, Dondon? Aswang nga ang uwak na yun. Tama nga si Lola Marina.
Muntik nang umiwalay ang kaluluwa ko sa katawan lupa ko dahil sa takot. Ayoko na talaga, ayoko na. Hindi na ako uulit. Ako rin, hindi na ako uulit. Hindi na talaga ako nakapagsalita kanina eh. Nang makita ko nakakatakot na nilalang na yun. Arman, tingin mo ba? Baka may nakasunod pa rin sa atin. Luminga-linga kami sa paligid upang siguraduhin walang aswang na nakasunod sa amin. Nang matiyak naming ligtas na kami, sinamahan ako ni Arman para makipag-usap kay Lolo Ulap. Nagtungo kami sa tabing dagat sa mismong asinan ng matanda. Nadatnan namin ito na abala sa pagkakalaykay ng mga asin. Saglit itong tumigil sa ginagawa nang makita niya ang mga sugat namin sa katawan. Binitiwan nito ang kalaykay at nagmamadaling lumapit sa amin. Abay, ano nangyari sa inyong dalawa? Bakit marami kayong sugat sa inyong katawan? Pambihira naman kayo, mga bata kayo! Ano bang pinaggagawa ninyo? At nagkaganyan din ang kariton nyo! Lolo Ulap, patawarin niyo po ako. Sinuway ko po kasi ang utos niyo at muntik na po kami mapahamak. Doon po sa loob ng Baryo Ilyao. Anong sabi mo? Pumasok kayo sa lugar na yon? Opo. Tapos muntik na po kami mapahamak. Jesus Mariosep ka naman, Dondon! Bakit mo ginawa yon? Ibig sabihin, ang mga sugat nyo sa katawan, doon nyo nakuha at kasama mo pa si Arman. Opo, Lolo. Patawarin niyo po ako. Hindi ko po sinasadya. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko dahil lumapat na ang palad ng matanda sa pisngi ko. Nagulat din si Arman sa ginawa ni Lolo Ulap. Ngunit aminado kong kasalanan ko yun. Alam kong nagawa lang yun ng matanda dahil sa labis niyang galit. Hindi nyo alam kung ano ang pinasok ninyo. Sigurado ko na nasundan kayo rito ng mga nilalang na nakakulong sa lugar na yon. Kung ganun, alam niyo po tungkol sa mga uwak na pumapatay ng mga tao? Oo naman. At mapanganib ang ginawa ninyo. Kaya nga mahigpit kong ipinagbabawal sa'yo na huwag kang papasok sa lugar na yon. Ano nangyari? Bakit sumuway ka sa pinag-uutos ko? Patawarin niyo rin po ako, Lolo Ulap. Hindi ko po napigilan si Dondon eh. Arman, huli na para humingi ka ng tawad dahil nangyari na yan sa inyo. Ang mabuti pa umuwi ka na muna sa bahay nyo at mag-uusap muna kaming dalawa ni Dondon. Opo, Lolo Ulap. Pasensya na po kayo uli. Sige na, Arman. Umuwi ka na muna. Pasensya ka na rin ha. Nang dahil sa akin, muntik ka na mapahamak. Lolo Ulap, tutuloy na po ako. Don, ikaw na ang bahala kay Lolo Ulap. Isang malungkot na tango ang itinugon ko kay Arman. Bago ito umalis, maya-maya pa ay nagsalita si Lolo Ulap at sinabi nito na kailangan naming mag-usap sa bahay. Pagdating namin doon, ay agad itong nagsalita. Ngunit sa pagkakataong yun, ay kalmado na ito. Nabanggit mo kanina tungkol sa uwak na umatake sa inyo. Sigurado ba kayo na wala itong mga kasama at hindi kayo nasundan dito? Hindi po kami sigurado dun eh. Kung hindi po kami nasundan. Paano kayo nakalabas sa baryong yon? May tumulong po sa amin na isang albularya po na nagngangalan po na Lola Marina. Hindi agad nakapagsalita si Lolo Ulap nang marinig niya ang pangalan ni Lola Marina. Kaya napagtanto ko na maaaring magkakilala ang dalawa at matagal nang alam ni Lolo Ulap ang tungkol sa mga nilalang na naninirahan sa baryo ng Ilyao. Magtatanong pa sana ako sa kanya, ngunit naunahan niya na akong magsalita. Hindi na ako magugulat kung mamayang gabi ay biglang may sumalakay rito ng mga aswang na uwak-uwak. Sigurado ako na hindi nag-iisa ang uwak na umatake sa inyo. Anong sabi niyo po? Aswang na uwak-uwak? Ang tawag sa ibong yon? Oh, tama ka. Kaya ako nag-aalala sa inyo dahil hindi nila kayo tatantanan hanggat hindi nila kayo napapatay. Kagaya na lamang ng nangyari sa mga magulang mo.
Hindi ko inaasahang maririnig ko yun mula sa matanda. Napatunayan ko na hindi talaga namatay ang mga magulang ko dahil sa kulto, kundi pinatay sila. Dahil dito, mas lalong tumibay ang hinala ko na merong kinalaman si Mang Barok sa pagkamatay ng ama at ina ko. Ngunit ililihim ko muna ito sa matanda dahil ang gusto ko, ako mismo ang tutuklas sa katotohanan. Kung may kinalaman nga si Mang Barok sa pagkamatay nila, isinusumpa kong sa akin siya magbabayad. Ano po bang klaseng aswang ang uwak-uwak? At ganyan na lang po ang pag-aalala nyo, Lolo Ulap. Ang mga uwak-uwak ay sinaunang aswang na hindi tinatabla ng mga ordinaryong pangontra at mababaw na lihim na aral. Kahit ng mga albularyo at antingero ay hindi basta-basta hinahamon ng mga uwak-uwak dahil dalubhasa ang mga ito sa lihim na kaliwa. Sila ang mahigpit na kaaway ng mga albularyo at antingero. Paano nyo po nasabing maigpit silang kaaway ng mga antingero at albularyo? Dahil kaya ng mga uwak-uwak na tumbasan ang kapangyarihan ng kalaban sa pamamagitan ng itim na karunungan. Ginagamit nila ang kapangyarihan ito upang patayin ang bisa ng mga pangontra ng kalaban. Maliksi sila kapag lumilipad at may kakayahan silang magpahaba ng kanilang mga dila. Lolo Ulap, ano po bang kahinaan nila na maaari pong pumatay sa kanila? Kaya silang patayin ng asin at mahiwagang sanga ng anahaw. Mahiwagang sanga ng anahaw? Saan naman po mahahanap ang sanga ng anahaw na yun? Ang huling natatandaan ko, pinangangalagaan ito ng mataas na uri ng manggagamot. Sandali lang po, Lolo Ulap. Bakit po sa dinami-rami ng sandatang tatapat sa mga uwak-uwak, ang sanga pa ng anahaw? Dahil marami itong tinik na kontra sa matinik na dila ng mga aswang na uwak-uwak. Manghihina sila kapag nasugatan sila mula sa sandata na merong mga tinik. Kung ganun, kailangan palang mahanap ang manggagamot na nag-iingat sa sandatang yun para mapatay na po ang mga aswang na uwak-uwak. Bibigyan ko ng katarungan na nangyari sa mga magulang ko. Tumigil ka na! Hindi magiging madali ang sinasabi mong yan. Mapanganib ang mga uwak-uwak at baka mamaya mapahama ka lang. Kahit ano pong sabihin nyo, Lolo Ulap, mananagot sa akin ng mga aswang na yun. Dahil sa mga pinag-usapan namin ni Lolo Ulap, ay hindi ako dinalaw ng antok ng gabing yon. Kaya nang makarinig ako ng malakas na katok mula sa labas ng bahay, ay agad akong napabalikwas ng bangon. Dandan! Dandan, Lolo Ulap! Si Arman to! Tulungan niyo po ako! Buksan niyo po ang pinto! Bilisan niyo! Si Arman nga nasa labas ng bahay. Teka, ano kaya nangyayari sa kanya? Agad akong nagtungo sa pintuan para pagbuksan ng pinto si Arman. Nagulat ako dahil bigla na lamang itong pumasok sa loob ng bahay at isinara niyang mabuti ang pinto. Nanginginig ang katawan nito at bakas ang takot sa mukha niya. Oh, Arman! Ang ginagawa mo rito? Ba't ka humihingi ng tulong? Dandan! Sinalaki kami ng mga aswang sa bahay namin. Kagaya sila ng nilalang na umatake sa atin kanina. Sinira nila ang bubong ng bahay. Mabuti na nga lang nakatakas na ang pamilya ko bago pa sila makapasok. Nasa sila ngayon? Nasa simbahan sila. Nagpunta lang ako rito dahil natitiyak kong ikaw ang isusunod nila eh. Tama si Lolo Ulap. Nasundan nila tayo at hindi nila tayo tatantanan. Sinisigurado nila na hindi tayo makakapagkalat ng kwento tungkol sa kanila. Wala silang balak na buhayin tayo, Dondon. Tama ang sinasabi ni Arman, Dondon. Naparito sila para patayin kayo. Sabay pa kaming napalingon sa gawi ni Lolo Ulap nang magsalita ito. Kalalabas lang ng matanda mula sa silid nito. Iniabot niya sa amin ang 2 Tupperware na puno ng mga asin at pagkatapos pinakinggan naming mabuti ang paligid. Ilang sandali lang, may narinig na kaming pagaspas ng mga pakpak mula sa ibabaw ng bubong ng bahay namin. Dondon, pinubutas na nila ang bubong nyo. Anong gagawin natin?
Isasaboy natin ang mga asin sa kanila. Kaya humanda ka, Arman. Lalaban tayo sa mga aswang. Don, Arman! Nakapasok na sa loob ng bahay natin ang mga aswang! Sabuyan niyo sila ng asin! Bilisan niyo! Agad kaming kumilos ni Arman para sabuyan sila ng mga asin. Kitang-kita namin ang pag-usok ng kanilang katawan at hindi malaman kung ano ang una nilang hahawakan. Ganyan pala ang mangyayari sa kanila kapag tinatamaan sila ng mga asin sa katawan. Nasusunog sila at nagiging abo. Arman! Sa likod mo! Naging maagap ang ginawa kong pagsaboy ng asin sa katawan ng aswang na aatake sana sa likod ni Arman. Dito ko napagmasdan ang itsura nila na kalahating tao at kalahating ibon. Unti-unting nalusaw ang kanilang balahibo hanggang sa tuluyan silang nasunog at naging abo. Don, may aswang pa sa bubong! Saktong pagtingala namin sa bubong, sumalubong sa akin ang mahaba nitong dila na parabang may buhay at agad na pumulupot sa bewang ko. Naramdaman ko ang pagbaon ng tinik ng dila nito sa laman ko. Mabuti na lang at agad itong sinabuyan ng asin ni Lolo Ulap. Kaya nakawala ako sa pagkakapulupot ng dila nito sa bewang ko. Agad itong nasunog at nahulog ang abo nito sa sahig. Tara na, lumabas na tayo ng bahay! May mga taong nagkakagulo sa loob ng bakuran natin! Paglabas naming tatlo, ay tumambad sa paningin namin ang mga taong tulong-tulong na nagsasaboy ng asin sa mga aswang. Para bang ulan na isa-isa silang bumabagsak sa lupa habang nasusunog ang kanilang katawan na para bang mga papel. Nang tuluyang mamatay at maglaho ang mga aswang, saka ko lang naramdaman ang sakit mula sa sugat ko sa bewang. Ngunit nang mapansin ko na malalim din ang sugat sa braso ni Lolo Ulap, ay agad ko siyang nilapitan. Lo, may sugat po kayo. Tara na po sa loob, gagamutin ko kayo. Hindi na! Huwag mo akong alalahanin. Kaya ko'ng sarili ko. Kakausapin ko muna ang mga taong tumulong sa atin. Pagkatapos magpasalamat ni Lolo Ulap sa mga tao, ay nagpaalam na rin ang mga ito para umuwi sa kani-kanilang mga bahay. Nalaman namin na ang mga magulang ni Arman ang humingi ng tulong sa kanila. Dito rin namin natuklasan na kaya pala alam ng mga tao na kontra sa mga aswang ang asin ay dahil matagal na nilang alam ang tungkol sa mga uwak-uwak. Maya-maya pa ay pumasok na rin kami sa loob ng bahay. Uuwi na rin po ako, Lolo Ulap. Huwag na! Dito ka na rin magpalipas ng gabi. Delikado na kung uuwi kang mag-isa, Arman. Hala, sige na. Matulog na kayo. Magpapahinga na rin ako. Lolo Ulap, paano po ang sugat niyo sa braso? Wala to. Magagamot ko pa ito, kaya huwag ka na mag-alala. Pagkasabi nito, ay agad ditong pumasok sa loob ng silid niya. Kaming dalawa naman ni Arman ay agad ding nagpahinga. At dahil sa pagod, mabilis kaming nakatulog. Ngunit naalimpungatan ako nang marinig ko ang mahinang bulong mula sa kwarto ni Lolo Ulap. At wala rin sa tabi ko si Arman. Teka, nasan kaya si Arman? Di kaya pinapanood niyang ginagawa ni Lolo Ulap? Kailangan ko siya makita. Baka mahuli siya ni Lolo Ulap. Matagal ko nang napapansing may kakaibang gawain si Lolo Ulap. Ngunit kapag tinatanong ko siya kung para saan yun, ay wala naman akong natatanggap na kasagutan mula rito. Maya-maya pa, ay naisipan kong bumangon para hanapin si Arman. Pero naabutan ko siyang nakasilip sa siwang ng pinto ng matanda. Nilapitan ko siya habang naririnig ko pa rin ang mahinang boses ni Lolo Ulap mula sa loob ng silid nito. Arman, hoy, anong ginagawa mo rito? Shh! Huwag kang maingay. Hindi mo ba alam kung para saan ang ginagawa ni Lolo Ulap? Kinikilabutan ako sa mga salitang lumalabas sa bibig niya. Tignan mo kung anong hawak niya. Alam ko ang tawag sa ginagawa niya. Ganon din sa medalyong hawak niya. Anong ibig mo sabihin? Nagsasagawa ng ritual si Lolo Ulap para sa medalyong kulay pulang tanso. Ano ka mo? Medalyong kulay pulang tanso? Ritual? Pero para saan yun? Hindi ako sigurado kung para saan yun.
Pero ang natatandaan ko, ang medalyong kulay pulang tanso ay isang agimat para sa pangkalahatang proteksyon laban sa mga masasamang elemento. Tignan mo ang braso niya. Oh, tignan mo. Nawala na ang sugat niya, di ba? Dahil ang medalyon ay may kakayahang magpahilom ng sugat. Diyos ko, oo nga no. Hindi ko alam na may ganyang klaseng medalyon pala si Lolo Ulap. Dondon, isa lang ang malinaw dito. Hindi ordinaryong mag-aasin si Lolo Ulap. Malakas ang kutob kong nabibilang siya sa mga taong may taglay na kapangyarihan mula sa aral na kaliwa o kanan. Hindi ko alam kung alin siya ron. Kung mabuti ba siya o masama. Hindi agad ako nakapagsalita. Hindi ako makapaniwalang may inililihim sa akin ang matanda. Dahil sa natuklasan namin, sinundan namin si Lolo Ulap nang lumabas ito ng bahay. 4:00 na yon ng madaling araw. Kaya nagtataka kami ni Arman kung saan ito pupunta ng ganong oras. Pagkalipas ng ilang minuto, tumigil sa paglalakad si Lolo Ulap. Kaya nagtago kami sa likod ng puno upang silipin ang ginagawa nito. Luminga-linga muna ito sa paligid, saka ito naupo at nagdukal ng lupa malapit sa puno ng anahaw. Dondon, ano kayang ginagawa niya ron? Hindi ko din alam, Arman. Kung di dahil sa'yo, hindi ko malalaman ang tungkol sa matagal nang inililihim sa akin ni Lolo Ulap. Nakakainis. Bakit siya nagsisinungaling sa akin? Siguro may dahilan kung bakit mas pinili niyang itago sa yung tungkol dito. Pero sa nakikita ko, Dondon, kailangan nating makita ang bagay na ibinaon niya sa lupa para malaman natin kung sino ba talaga o ano ba talaga si Lolo Ulap. Tama ka, Arman. Sang-ayon ako sa naiisip mong gawin. Kahit na anong mangyari, huhukain ko ang ibinaon niya. Ngayon ko lang napagtanto na marami pa pala akong hindi alam tungkol sa pagkatao ni Lolo Ulap. Hinintay lang naming umalis ang matanda bago namin nilapitan ang lupang pinagbaunan niya ng medalyon. Naalala ko noon na madalas kong nahuhuling umiiyak si Lolo Ulap habang kinakausap nito ang kwintas. Humihingi siya ng tawad sa mga nagawa niyang kasalanan. Yun ang unang pagkakataon na pinagdudahan ko ang pagkatao ng matanda. Nang mahukay ko ang medalyong nakabalot sa tela, binuklat ko ito at pinagmasdang mabuti sa palad ko. Kinuha naman ni Arman ang kulay pulang tela na may nakasulat na kakaibang lengguwahe. Tara na, Dondon, umalis na tayo rito. Teka, sandali. Tignan mo, may salitang nakaukit sa medalyong kulay pulang tanso. Ito rin ang salitang madalas kong naririnig na sinasambit ni Lolo Ulap. Isang pagkakamali ang ginawa kong pagbasa sa sagradong salita ng medalyon. Dahil kumapit sa akin ang iniwang orasyon ni Lolo Ulap, bigla kong naramdaman ang pananakit ng ulo ko na para bang pinipiga ito. Bumagsak ako sa lupa habang dakot ko ang buhok ko at namimilipit dahil sa labis na sakit. Aray ang ulo ko! Aray, ang sakit! Aray ko! Tulungan mo ako, Arman! Sobrang sakit ng ulo ko! Tulungan mo ako! Oh, Dondon! Ano nangyari sa'yo? Teka, bakit nasasaktan ka dahil sa orasyong sinambit mo? Sandali. Konting tiis lang. Tiyak na nandito sa telang to ang kakontra sa orasyong binigkas mo. Bukod sa sakit, nakakarinig din ako ng mga bulong na boses ng mga taong nasasaktan at dumadaing. Tila ba sinasabi ng mga ito na sinaktan sila ng orasyong sinambit ko? Ilang sandali pa, narinig ko ang boses ni Arman habang nagbabasa ito ng orasyon mula sa telang hawak nito. Saka lamang nawala ang pananakit ng ulo ko. O ano? Kumusta? Ano na nararamdaman mo ngayon? May masakit pa ba? Wala na. Aray ko. Ayos na ako. Nawala ng sakit ng ulo ko. Pati ang mga bulong sa tenga ko. Arman, anong ibig sabihin nun? Bakit nangyari ito sa akin? Hindi ko rin alam eh. Tanging si Lolo Ulap lang ang makakasagot ng tanong mo. Diyos ko, kinakabahan talaga ako kanina nang sumigaw ka. Hindi ko alam kung ano ba itong mga pinaggagawa natin at muntik pa tayong mapahamak. Teka, sandali lang. Sinabi mo kanina,
na may mga bulong kang naririnig sa tenga mo. Ano sa palagay mo ang gusto nilang iparating sa'yo? Naintindihan mo ba? Parang ano eh. Para bang humihingi sila ng hustisya sa akin. Para silang mga tao na pinatay ng orasyong binigkas ko kanina. Biglang bumakas ang pag-aalala sa mukha ng kaibigan kong si Arman. Para bang may bigla itong naalala. Hindi kaya mambabarang si Lolo Ulap? Imposible yun. Hindi mambabarang ang lolo ko. Don, kung hindi mo na itatanong, ang namatay kong lola ay may alam sa mga anting-anting na taglay ng isang mambabarang. Lahat ng mga nangyari sa'yo at mga senyales ng isang mambabarang ay ipinakita mo kanina. Huwag ka mabibigla, ngunit sa tingin ko, isang mataas na uri na mambabarang ang may kakayahang gumamit ng ganitong klaseng medalyon. Teka, sinasabi mo bang mambabarang talaga si Lolo Ulap? Oo, ganun na nga. Kapag napatunayan nating mambabarang si Lolo Ulap, malaking gulo to. Lalo na kapag nakarating ito sa kaalaman ni Mambarok. Iisipin niyang si Lolo Ulap ang pumatay sa anak niya. Tuluyan na nga akong kinabahan dahil sa mga narinig ko. Hirap na hirap ang kalooban ko na tanggapin na baka nga isang mambabarang si Lolo Ulap. Samantala, sa kabilang dako naman ng baryo ng Ilyao, wala akong kaalam-alam na ang manggagamot na tinutukoy ni Lolo Ulap na nangangalaga sa mahiwagang sandata ay si Lola Marina. Nagulat ang matanda nang makita nito na biglang nagliwanag ang sanga ng anahaw. Nangyari ito nang kumapit sa akin ang kapangyarihan ng medalyon, kaya naman bumakas ang pag-aalala sa muka ng matanda. Diyos ka, masamang pangit tayo nito. Nagliliwanag ang sandata. Ibig sabihin, ginagamit na naman ni Ulap ang kapangyarihan niya. Kailangan siya papigilan. Ngunit paano? Hindi ako makalabas sa baryong ito. Nilapitan ng matanda ang sanga ng anahaw at hinawakan yun. Nang ipalo niya yun sa ere, ay naglikha ito ng tunog na masakit sa tenga at hindi sinasadyang nakarating yun sa pandinig ni Mambarok. Magmula nang makaligtas siya sa kamatayan, naging matalas na ang pandinig niya at ang presensyang nararamdaman niya mula sa kakahuyan ay pamilyar sa kanya. Hindi ako maaari magkamali. Nararamdaman ko ang pamilyar na enerhiyang yun. Kailangan kong mahanap ang kinaroroonan nito. Sa wakas, matutuntun ko na rin ang mambabarang na pumatay sa anak ko. Pagsisisihan mo na muli kang nagparamdam sa akin. Kasing bilis ng pusa na tumakbo si Mambarok sa kakahuyan para hanapin ang nararamdaman niyang presensya ng kapangyarihang matagal na niyang hinahanap. Ngunit nawala yon, kaya galit na galit itong sumigaw sa gitna ng gubat. Kinabukasan naman sa bahay namin, kaharap namin noon si Lolo Ulap habang nag-aalmusal. Hindi pa rin ito alam ang tungkol sa natuklasan namin sa kanya ni Arman. Anong binabalak nyo ngayon? Wala na, nasira na ang kariton nyo. Ang mabuti pa kaya tumulong na lang kayo sa akin sa paghahalo ng mga asin. Pasensya na po kay Lolo Ulap. Hindi pa po kami makakatulong sa inyo eh. Tutulong po muna ako kay Arman sa paggawa po ng bahay nilang sinira po ng mga aswang. Dahilan ko lang yun, Sir Blair, para magawa namin ang binabalak namin ni Arman. Plano namin nakausapin si Lola Marina tungkol sa medalyon. Nasisiguro ko na siya ang makakasagot sa tanong ko dahil tiyak na hindi magsasabi sa akin ng totoo si Lolo Ulap. Pinag-usapan na rin namin ni Arman ang plano ko at handa itong sumama sa akin basta may dala lang kaming asin na panlaban sa mga aswang na uwak-uwak. Ilang oras pa ang lumipas ay narating na namin ang loob ng baryo ng Ilyao. Palinga-linga kami sa paligid habang nagmamadaling tinatak ang daan papunta sa bahay ni Lola Marina. Don, parang bigla akong kinabahan na. Baluarte ng mga aswang tong pinasok natin. Tapos, medalyon at konting asin lang ang dala natin sa bulsa natin. Diyos ko, sana lang talaga makita na agad natin si Lola Marina. Huwag kang mag-alala. Makikita agad natin si Lola Marina. Isa pa, hindi tayo pababayaan ng Diyos.
Pasensya ka na rin kung pati ikaw nadadamay sa problema ko. Di lang talaga matahimik ang kalooban ko hanggat hindi ko nalalaman ang buong katotohanan tungkol sa pagkatao ni Lolo Ulap. Sana naman nagkamali tayo. Sana hindi siya totoong mambabarang. Bakit ba kasi di na lang si Lolo Ulap ang tinanong mo? Buwis buhay itong ginagawa natin kapag nagkamali tayo. Diyos ko, maaari tayong mapahamak. Baka maging kwento na lang tayo nito. Ikaw na rin na nagsabi, di ba? Walang balak si Lolo Ulap na ipagtapat sa akin kung sino ba talaga siya at kung anong ginagawa niya. Isa pa, ginagawa ko rin to para malaman ko kung may kinalaman ba talaga si Mang Barok sa pagkamatay ng mga magulang ko. Sige na nga, ikaw na nga ang bahala. Basta nasa likuran mo lang ako. Walang iwanan. Sa pagpapatuloy ng paglalakad namin, bigla kaming nakarinig ng huni ng mga uwak at pagaspas ng mga pakpak sa impapawid. Pagtingala namin ay sumalubong sa aming paningin ang maraming uwak na pabulsok ang lipad papunta sa amin. Arman! Takbo! Pambihira naman Ito na nga ba sinasabi ko Nariyan na sila! Bilisan mo, Arman! Doon tayo sa makapal na bahagi ng kakauyan! Bilis! Halos hindi na lumapat ang mga paa namin sa lupa habang iniiwasan namin ang tuka ng mga uwak. Hindi nila kami tinatantanan hanggang sa nakarating kami sa bahay ni Lola Marina. Ngunit nadatnan namin na pinahihirapan ni Mang Barok si Lola Marina. Duguan ito habang nakagulong sa saig. Lola Marina! Anong ginawa nila sa inyo? Umalis na kayo rito. Sige na, tumakas na kayo. Tonton, tara na! May mali rito! Habulin sila! Bilisan nyo! Huwag nyo silang aayaan makatakas! Kahit nabigla kami sa mga nangyari, ay wala kaming sinayang na oras. Tumakbo kami ng mabilis para tumakas. Ngunit nagulat kami sa biglang paglitaw ng mga tanod sa unahan ng aming daan at may tumamang matigas na bagay sa bato ko. Ang huli ko na lang na natatandaan ang malakas na sigaw ni Arman bago ako tuluyang nawalan ng malay. Tonton! Tonton, gising! Ton! Gumising ka! Aray! Sakit ng ulo ko! Tonton, gumising ka! Papatay din na tayo! Pagmulat ng mga mata ko, nakita kong gabi na. Nasa labas kami ng malaking bahay habang nakagapos kami sa posting kawayan na nakatayo sa gitna ng bakuran. Malawak ang kinaroroonan namin habang ang mga sulo nakapaligid sa lugar na yon. Nagpumiglas ako, ngunit masyadong maraming lubid ang nakagapos sa katawan ko. Arman! Ano nangyari? Bakit tayo nandito? Nadamay lang tayo sa atraso ni Lola Marina. Nalaman ni Mang Barok na matagal nang alam ni Lola Marina kung sino ang bumarang sa anak niyang si Noel. Galit na galit to at papatayin tayo para may pagiganti ang kanyang anak. Wala na, nadamay na tayo rito. Ibig sabihin, mambabarang talaga ang pumatay kay Noel? Oo, at nalaman ni Mang Barok na asawa raw ni Lola Marina ang babarang na yun. Teka, nasabi ba ni Lola Marina kung anong pangalan ng mambabarang? Hindi niya inaamin kung sino yun. Kaya yan, pinahirapan siya ni Mang Barok. Dahilan para mawalan to ng malay. Magsasalita pa sana si Arman, ngunit dumating na si Mang Barok. Galit ang anyo nito na nakatingin sa akin. Nararamdaman ko ang presensya ng mambabarang sa katawan mo. Ibig sabihin, kalahi ka ng asawa ni Nanay Marina. Tama ba? Ano ba pinagsasabi mo? Hindi ako mambabarang. Nagkakamali ka. Wala kaming kinalaman sa kasalanan ni Lola Marina sa'yo, kaya pakawalan mo ako dito. Nakaalis na kayo sa baryong ito pero bumalik pa rin kayo. Kaya hindi ko nakasalanan kung mamamatay kayong kasama ang matandang yan. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit nararamdaman ko mabigat na enerhiya ng isang mambabarang sayo? Bigla kong natigilan nang maalala ko ang medalyong nasa bulsa ko. Ibig sabihin, mambabarang talaga si Lolo Ulap at may indikasyong ito nga ang pumatay kay Noel.
Ngunit bakit? Paano na atim niluluulap na pumatay ng bata? Maya-maya pa ay lumapit sa akin si Mang Barok at ngumisi siya ng nakakakilabot. Ilang saglit pa ay nagkamalay na rin si Lola Marina. Anong ginagawa mo, Barok? Pakawalan mo dalawang yan. Wala silang kinalaban dito. Sa tingin mo ba'y maniniwala pa ako sa'yo? Pagkatapos mo magsinungaling sa akin? Malakas ang kutob kong mahalaga sa'yo ang dalawang ito. Dahil pinoprotektahan mo sila. Ipapakita ko sa'yo kung sino ba talaga ako at kung paano ka nagkamali sa pagtulong sa akin para mabuhay ako. Hayop ka! Hayop ka! Isa kang halimaw! Ikaw ang halimaw! Simula nang itago mo sa akin ang buong katotohanan, wala ka na rin ipinagkaiba sa akin. Kaya naman, bawat parte ng katawan mo ay pagpipira-pirasuin ko. Bubutasin ko rin ang balat mo nang maramdaman mo ang sakit na ginawa ng asawa mo. Kaya ituro mo sa akin kung nasa ng hayop na yun. Dahil kung hindi, ang binatang ito ang pahihirapan ko. Huwag! Huwag mo sasaktan si Dondon, nakikiusap ako. Wala siyang kinalaban dito. Si Noel, anong kasalanan niya para patayin ang asawa mo? Hindi ba't wala rin siyang alam sa layunin ng asawa mo? Pero anong ginawa niya? Pinatay niya ang anak ko. Inalisan niya ako ng karapatan na maging ama. Sa mga kamay ko, namatay ang anak ko. Wala akong nagawa noon kundi ang panoorin siyang naghihirap. Kaya wala nang puwang sa akin ang awa ngayon. Magbabayad ang dapat na magbayad sa akin! Umalingaw-ngaw ang malakas nitong boses dahil sa labis na galit. Ipinakita lang nito ang nararamdaman ng isang amang nawalan ng anak nang dahil sa mambabarang. Maya-maya pa ay ipinakita niya sa akin ang unti-unting paghaba ng kanyang mga kuko. Kasing talas yun ng tare ng manok at mabilis niya itong iginuhit sa dibdib ko. Napasigaw ako dahil sa labis na sakit. Aray! Tama na! Tama na! Mang Barok, tumigil ka na! Huwag mong saktan ang kaibigan ko! Wala kami kasalanan! Bakit? May magagawa ka ba, ha? Pahihirapan ko siya agad hindi umaamin na matandang yan. Malakas ang kutob kong pinapahalagahan niya ang lalaking ito. Ano ba pinagsasabi mo? Tigilan mo na to! Tama na! Ito ang napapala ng mga tao walang pakundangang makialam sa baryo ng may baryo. Alam kong nakita niyo ang bangkay ng pulis nung una kayo napadpad dito, hindi ba? Gusto niyo bang malaman kung sino ang pumatay sa taong yun, ha? Sino siya? Bakit mo siya pinatay? Siya ang nag-iimbestiga sa kaso na mag-asawang pinatay ko noon. Inubos ko ang lahat at sakay ng owner na yon. At matutulad kayo sa kanila. Itatapon ko rin ang katawan nyo sa kakahuyan at hahayaan ko kayong mabulok doon. Walang sino man ang makakaalam na pinatay ko kayo rito. Kagaya na nangyari sa mag-asawa mambabarang ngayon. Ano ka mo? Mag-asawang mambabarang? Sila ba mag-asawang namatay? May 15 taon nang nakakalipas? Oo, bakit? Gusto bang malaman kung paano ko sila pinatay? Inialay ko ang kaluluwa nila sa pagpapalakas ng kapangyarihan ko. Kasi nadiskubre ko na lahi sila ng mga mambabarang. Kaya nararapat lang sa kanila ang mamatay. Hayop ka! Ikaw nga ang pumatay sa anak ko! Walang hiya ka! Papatayin din kita! Kung ganun ikaw nga.
Ikaw nga ang pumatay sa mga magulang ko! Ano? Ibig sabihin anak ka nila? Kung ganun may lahi ka rin talaga, mambabarang. Kaya pala mabigat ang nararamdaman ko sa iyong presensya. Dahil apo ka ng taong bumarang sa anak ko. Wala ka nang kawala sa akin. Ikaw naman ang sunod kong papatayin. Akmang isasaksak na sana sa akin ni Mang Barok ang mahaba niyang kuko. Nang mula sa labas ng bakuran, biglang pumasok si Lolo Ulap. Sinabuyan niya ng asin ng mga tao. Nagulat ang lahat at hindi agad nakaiwas sa mga asin na tumama sa kanilang katawan. Napuno ng angil ang buong paligid at sabay-sabay silang nagpalit ng anyo bilang aswang na uwak-uwak. Ngunit wala rin silang nagawa kundi ang lumayo sa matanda, habang ang iba sa kanila ay agad nasunog at naging abo ang katawan. Ano? Nasaan na ang tapang ninyo ngayon? Pagsisisihan nyo na sinaktan nyo ang apo ko! Hayop ka! Sa wakas, nagpakita ka rin sa akin! Sa isang iglap ay nagbago ang anyo ni Mang Barok. Naging aswang na uwak-uwak ito. Maya-maya pa, umusal ito ng isang orasyon at inutusan niya ang kanyang mga alagad na atakihin si Lolo Ulap gamit ang kanilang mahahabang dila. Dahil dito, napasigaw naman si Lola Marina. Ulap! Nakuha mo ba siya ka ng anahaw sa bahay? Yun lang ang makakapatay kay Barok. Ayos ka! Napupuluputan ka ng dila nila! Mag-iingat ka! Huwag kang mag-alala, Marina! Dala ko na ang sanga ng anahaw! Hinugot ni Lolo Ulap ang sanga ng anahaw sa kanyang bewang. Saka nito pinalo ang dila ng mga uwak-uwak na nakapulupot sa kanyang katawan. Nalusaw ang kanilang dila hanggang sa maging abo ang mga ito. Maya-maya pa ay bigla kong naramdaman sa bulsa ko ang pag-iinit ng medalyong pulang tanso na para bang konektado ito sa mga gamit na armas ni Lolo Ulap. Arman! Ito na ang punyal! Pakawalan mo na ang sarili mo at iligtas mo ang dalawa! Salamat! Dahil hindi ka naglihim sa akin! Gulat na gulat ako nang malaman kong alam ni Lolo Ulap ang tungkol sa plano namin. Hindi ako makapaniwalang si Arman ang nagsabi nun sa lolo ko. Pasensya ka na, Don. Kailangan kong ipaalam kay Lolo Ulap ang plano natin eh. Dahil alam ko mapanganib to eh. Kaya nakahabol siya para iligtas tayo. Hindi ako nagsalita. Hinintay kong matanggal ni Arman ang gapos ko. Hanggang sa pinakawalan din niya si Lola Marina. Habang si Mang Barok naman ay panay ang lipad at hindi makalapit kay Lolo Ulap. Akala niyo ba ay hahayaan ko kayong makali sa balwarte ko? Dito na kayo mamamatay. Pagbabayaran niyo ng buhay niyo ang buhay ng anak ko! Tumigil ka! Wala silang kinalaman dito! Tayong dalawa ang magtuwas! Manahimik ka! Kasama rin sila sa papatayin ko dahil pamilya mo sila! At ikaw naman! Bubutas-butasin ko ang laman mo kagaya ng ginawa mo sa anak ko! Talaga palang tuluyan ka ng yumakap sa pagiging aswang! Hindi mo alam ang ginagawa mo! Nagkakamali ka sa paniniwala mo! Huwag mo nang subukan linlangin ang isip ko, tanda! Dahil di ka magtatagumpay! Papatayin kita kasama na sinungaling mong asawa na si Marina! Oo, nagsinungaling nga ako sa iyo, Barok. Pero mas sinungaling ang asawa mo. Hindi mo ba naisip? Bakit ang anak mong namatay imbis na ang asawa mo si Isabel? Anong ibig mo sabihin? Ginawang aswang ni Isabel ang anak niyong si Noel para siya ang kapitan ng barang ni Ulap. Iniligtas ni Isabel ang sarili niya at itinulak niya sa kamatayan ng anak ninyo. Sa tingin mo, sino ang totoong sinungaling? Sino ang totoong pumatay kay Noel? Hindi pa roon natatapos ang kasinungalingan ng asawa mo. Siya ang aswang na umatake sa iyo sa sementeryo. Dahilan upang buntik ka ng mamatay. At dahil sa asin, napatay ko siya. At nalaman ko na hindi kanya totoong minahal. Naghahanap lang siya ng binhing mapapasahan
Sinungaling ka! Hindi mo ako manuloko! Yan ang buong katotohanan! Hindi ko kagustuhang madamay ang anak mo! May kasalanan ng asawa mo, kaya ko siya binarang. Marami na siyang pinatay na tao, kaya ko nagawa yun. Huli na, para malaman ko ang ginawa niya. Nagkamali ka ng pinaniwalaan! Niloko ka ng sarili mong asawa! Alam ni Noel ang tungkol doon. Kaya hiniling niya sa'yo na huwag kang maghihigante sa mga tao. Hindi ko masabi sa'yo ang buong katotohanan dahil hindi ka rin naman maniniwala. Hanggang sa tuluyang ka na ngang naging masama. Nagulat ako sa mga narinig ko. Ngunit hindi naniwala sa kanila si Mang Barok. Bigla na lamang itong bumulusok ng lipad para atakihin ang mag-asawa. Mabuti na lang at mabilis silang nakaiwas. Tumawa ng malakas ang aswang na uwak-uwak na si Mang Barok. Saka ito muling nagsalita. Akala niyo ba ay madali niyo ako manuloko? Mas may tiwala ako sa asawa ko kesa sa inyo! Wala na kaming magagawa kung yan ang paniniwala mo. Basta, pipigilan ka namin kahit na ano pang mangyari. Marami ka ng pinatay, kaya nararapat lamang sa'yong mamatay! Ako ang papatay sa kanya, Lolo! Sa akin siya dapat managot dahil pinatay niya ang mga magulang ko. Hayop ka! Hetong sa'yo! Mamatay ka na! Hindi nakaiwas si Mang Barok sa mga asin na isinaboy ko sa kanya. Umusok ang katawan niya at natunaw ang kanyang pakpak. Sinubukan niyang atakihin ako gamit ang dila niya, pero naisuot ko kagad sa leeg ko ang medalyon. Kaya hindi tumalab ang tinik ng dila niya sa katawan ko at sa halip ay napasok pa ito. Don, saluhin mo! Ito ang gamitin mo sa kanya! Sinalo ko ang inihagis ni Lolo Ulap na sanga ng anahaw na noon ay nagliliwanag pa rin. Ipinalo ko ito sa muka at dibdib ni Mang Barok. Umatungal ito ng malakas dahil sa labis na sakit. Bumagsak ito sa lupa habang nagkikikisay ang katawan. Hindi nagtagal, nasunog siya at naging abo ang katawan niya. Napaluhod ako sa lupa habang umiiyak sa labis na galit. Bigla kong naramdaman ang paglapit ni Arman sa akin at hinawakan niya ako sa aking balikat. Tapos na, Tol. Wala na siya. Nabigyan mo na ng katarungan ng pagkamatay ng mga magulang mo. Tapos na ang laban. Arman, bakit kailangan humantong sa ganito? Hindi pa rin natin maitatangging may kasalanan pa rin ng angkan ko sa pamilya ni Mang Barok. Apo ko, pwede ba tayong mag-usap? Natigilan ako at tumayo at hinarap ko si Lolo Ulap. Hindi ko siya magawang tignan, maging si Lola Marina na naiiyak na rin. Wala na po tayong dapat na pag-usapan. Malinaw na po sa akin ang buong katotohanan. Alam kong masama ang loob mo sa nangyari at nagulat ka dahil sa matagal kong inilihim ang buong katotohanan sa pagkatao ko. Ngayon pa po kayo maglalakas ng loob na sabihin ang mga yan sa akin? Namatay ang mga magulang ko nang dahil sa pagiging mambabarang ninyo. Niloko niyo ako sa mahabang panahon at hindi lang po yun. Pumatay pa kayo ng bata. Hindi kagustuhan ni Ulap ang nangyari. Kaya wag mo siyang huhusgahan, Apo. Mambabarang man siya, ngunit ginamit niya yon sa kabutihan. Marami na siyang nailigtas na buhay na dahil sa ginagawa niyang asin. Sapat na yon para masabing mabuti siyang tao. Apo ko, matagal na niyang pinagsisihan ng pagkakabaling yon. Layunin niyang magligtas ng buhay, hindi para pumatay. Naghirap din ang kalooban niya. Sana alam mo yun, Apo. Intindihin mo. Hindi ko nga po alam. Dahil nagsinungaling kayo sa akin.
Dahil may dahilan kung bakit nagsinungaling kami sa iyo. Ayaw naming maramdaman mo ang bigat sa dibdib ng bunga ng pagkakamaling yon. Hindi yun sinasadya ng lolo mo. Nagkataon lang yun ang naisip na paraan ni Ulap para pigilan ang mga aswang. Ngunit hindi pa naman huli ang lahat. Para makapagsimula ulit. Dodon, Chong, tama si Lola Marina. Huwag ka nang magtanim ng sama ng loob sa kanila. Kita mo naman, di ba? Matatanda na sila, oh. Naku, ikaw rin. Kapag nag-aksaya ka ng oras para makasama sila, baka magsisi ka. Arman, pwede ba? Huwag kang makialam dito. Bakit hindi ako makikialam dito? Kaibigan mo ako, di ba? Aba, kung ayaw mo sa kanila, sa akin na lang sila. Wala nang bawian. Siraulo ka talaga no? Visit! Siraulo to. Sige na. Pinapatawad ko na sila. Salamat, Dondon Apo. Salamat at pinatawad mo na kami. Pwede ko na bang mabawi ang medalyong pulang tanso? Paano niyo po nalaman na nasa akin po ang medalyon? Kumikislap kasi ang sanga ng anaw sa kamay mo. Tignan mo. Saka ko lang napansin na nagliliwanag pa rin pala ang sanga ng anaw. Maya-maya pa ay inilabas ko na ang medalyon mula sa ilalim ng damit ko at inaabot ko to sa matanda. Panahon na para ibaon ulit ito at tuluyang talikuran ang pagiging mambabarang ko. Sasama na rin ako sa iyo, Ulap. Patawarin mo ako kung tiniis kita sa loob ng mahabang panahon. Naiintindihan ko yun, mahal ko. Kung tutusin ay nagsakripisyo ka rin. Maraming salamat dahil prinotektahan mo ang apo natin. Teka, sandali lang, Dondon. Ayos. Mukhang may ikakasal ngayong taon na. Nangangamoy magkakabalikan eh. Parang lityong baboy at mainit-init pa, oh. Aray ko! Uy, bakit mo naman ako binatukan? Pambira ka, oh. Ang ingay mo kasi. Panira ka ng moment. Tara na nga. Masaya naming nilisan ang baluarte ng mga aswang at tuluyang natapos ang paghihiganti ni Mang Barok. Tunay na ang paghihiganti ay walang maidudulot na maganda sa buhay ng tao dahil magiging mitya lamang ito ng buhay mo. Pagkalipas ng ilang buwan, ipinagpatuloy ni Lolo Ulap ang pag-aasin sa liblib na baryo sa probinsya ng Cotabato. Samantalang kami naman ni Arman ay tindero pa rin ng asin. Madalas ay binibisita namin ang puntod ni Noel upang humingi ng tawad sa nagawang kasalanan ni Lolo Ulap sa kanya. May kasalanan man o wala, isang pagkakamali pa rin yun na dapat ihingi ng tawad sa Diyos at sa taong nagawa nito ng kasalanan. Dahil pagbali-baligtarin man ang dahilan ng pambabarang ni Lolo Ulap, mali pa rin yun sa paningin ng Diyos. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at masaya po kong naibahagi sa inyo ang lihim ng angkan ko. Maraming salamat po sa inyong mga nakinig. Hanggang sa muli.